to EDSA! Sa EDSA, astig ang bumper to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Pusat Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Hey, let's go! Board! Zipper mo bukas! Ayan! Pakisara please! Kasi kung iihi, dapat isasara. No. Alam mo, sa totoo lang, boards, ito, real talk ha. Ito isa sa mga issue ko dito sa CR namin sa mga kalalakihan Yung, issue ko dito is, Duday, wag kang makulit Alam ko po, Uncle Diego, yung issue nyo. Yung issue nyo po, narinig ko sinasabi nyo. Kay Lolo tanghin nyo yung kulot na buhok. Hindi. Pero mga kabisyo real talk sa totoo lang, issue ko po yun ito po yung CCR ako, ang dami ko nakikitang kulot na buhok. Please naman, matuto naman kasi kayo mag-trim. Ayan o yan po ang pakiusap ko. Alright, di na po natin patatagalin to. Eto na, pag-usapan na natin to. Viral video. Walang takot na nagtago sa labas ng bintana ang isang babaeng nasa pool sa video sa mataas na building ng motel. Oh no! Matapos mabuking umano ang kanyang boyfriend ng kanyang asawang babae, kaya sumugod sa motel. Ayon po sa uploader, naawa daw sila sa babae at walang alam. Matapos pagtakpan ng boyfriend nito na may asawa na pala. Oh no! Kawawa nga naman si ate. Ito na, wag na nating patagalin to. Tang! Logican na natin to, Tang! Ay, sige, wag mo na patagalin. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan. Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ng ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Boards! Basic. Ito yung basic na gawain ng mga makasalanan, mga hunyango, mga weak. Ang itago ang katotohanan. Yes, mga kabisyo. Nakakaawa si ate dahil niloko siya ng boyfriend niya na nagpanggap na walang asawa. Pero may kasalanan din kasi siya Kasi sa totoo lang po, mga kabisyo, mali po at kasalanan po ang pakikipagtalik sa hindi mo asawa. Alangan naman, pumasok lang sila doon sa motel. Ang sabi, mag-usap lang. Diba? Diba, boards? Linyahan natin dati yan. Linyahan mo dati yan. Wala naman tayong gagawin. Mag-usap lang tayo. Parang palamig lang. Masyado mainit panahon ngayon No. Pambihira. Galawang Hokage yan Kaya ka nga na-expel sa Kono dahil ang ninja moves mo, ginamit mo sa pambabae. Ayaw na ayaw ni Naruto niyan. Well, mga kabisyo, eto, logican po natin. Alam nyo, ang pagtatago po ng isang babae mula sa asawa ng kanyang boyfriend ay maaaring magkaroon po ng iba't ibang kadahilanan yan. Alam naman po natin, hindi po ito tama at ito po ang ilan sa mga dahilan. Pag-iwas sa komprontasyon. Baka kasi nais ng babae na iwasan ng anumang posibleng pag-aaway o hindi pagkakaintindihan na maaaring mangyari kapag natuklasan po ng asawa ng kanyang boyfriend ang kanilang relasyon. Pero para sa akin po, ito po kung totoo ngang hindi alam na may asawa ang boyfriend mo, bakit ka magtatago? Diba? Dapat pa nga, sumbatan mo yung boyfriend mo na niloko kanya sa harap ng kanyang asawa. Di ba, Tang? May tama ka dyan, kalbo.
I smell something fishy eh. Merong malansa sa statement ni Ate Girl eh. Alam nyo kasi mga kabisyo, ang nagtatago, yun lang po yung may gawang kasalanan. Kung wala kang kasalanan, hindi ka magtatago. Di ba, Manong? O, ba't ka nagtatago ngayon? Aragay! Maluoy ka! Oras natin mga kabisyo, we got 36 minutes after 7 o'clock. We're gonna slow things down a bit right now. I'm gonna give you a song from Eric Clapton with Wonderful Tonight. Keep it locked in right here on Metro's number 1, 90.7. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!